Hi, si Manang Helen eh. Tapos kung hindi dia kaya dahil magatangog sa klanan palungog pagilihan. Nagdaan tupat oh. Nagdapat oh. Kaya tanda ka sa mga bata na ako kung ito magbiko kaya pabiko sa higagaw ang nga to. Asa daw itong baa? Hangin-hangin man kasi buwan namin nag-atang kaya dahil mis ko ano. Karindiriya. Nagagaw. Kung ito tiron, bumalik sa kuko kaya mo apli ko. Kuhan, masidro. Ang kapganan. Dami, tugas. Para sa mga madalag to. Kaya dilatang kamay. Pero dito sa bahay na mag-on mo eh. Handaan sa ito naman. Hindi. Ano man mo agi ang kuhan para ano po. Takamidali. Tarong di baha. First time pa na mo sakay og ano call nga mag-series kaysa karami mo sakay kay magkuan man. Motor man mi. Karon din motor kay gauwan. Series rami. Atang-atang mi. Takamidali lang. A few moments later. Okay, mag-first time nang sakayan ng kuan. Series na ano call. Eh, bukal na buwan, magmotor lang kami, buwan man. Aso galing pananayangan, ibiyahe pala ano po, lugar pa. Ikot-ikot. Yung pwede. Reflector na. Hanupol na ko, kay kawa po rin hanupol. Huwag ko makuhaan, mag-motor rami na mayuan. Sira na. Wala man yun. Ha? Wala? Nagwantin. Ang tikit na. Ito sa liwag mo ko na. Kamis ko ang masinda. A few moments later. Ito na, labi niya pa rin sa sikwati. Hindi gani, kuan. Nangri na sa una, aso labot to, ang sila kalibutan. Paan sa gili ko, hindi para sa likok na pinabugnawan. Pagkabang po sikwati. Ano, hindi ko pa rin sa sikwati o parisan o kok. Pilita. Kung yung pilit sa balilihan kay Brato ra, tag 44 ra lagi. Ang tala sa Alicia, tag 25 or 60. Yung hapon di ay, itong tanan. Ako naka-video pag kudkudan niyo pag pasbi ko kay namilian. Kay mamanto lagi ganiha. Padong nga rin Cortez. Sabi ko, dali kay hangagaw nga tuos sa likod ugma. Mupada ako nagbiko. Mani, di ko haparan ni Niza. Kaya, ang sabot yung takaroon naman tayo nga ito, mamalagi ito may bagyo. Ito ganihang, sakay lang may series hanupol. Kami magmotor kayo ng tukuan. Kaya nagbiko na ko, dali. Ang di ko haparan ni Niza. Kaya ugma, ito mo ila.
Pasensya na mawa ko ka kuan pagsugod. Kahit kaninang pag ano kay naapas-pas panahon. At lang to ilang magbikon sa hapit lang ako dali makita ko sa mga bata. Tapos muna na oras sa Smiri dani. Pasensya na ka Smiri sunod na panahon gahinan lamang ka na ko may time kay dinarian po din isang kasang gagaw. Ano mo tagan ng mani biko with toppings of mani. A few moments later. Ano po itong ihurmahan sa bukbuk pakas manin dari gay wakay kulinti yapon sila may mga agbang bayad din na kulinti pero po sitwasyon sa Alicia nga ang makabayad og 300 kada bay makunikan dito aguban nga di pa yung tawa pa yung kabayad na pinanggibitay way siga mo di po dari sila ha da pasensya na mo sa vlog niya nga naka-intro ko to sa Alicia katong pasakay kong series sa pagsakay pa series sa parahan mo po kay ako ka video kay arang kasi gag sounds babitong di ko kabaw mag-edit din ang video walang sounds kusog ako ka videos anong gagian tos baha tos kuan na may tulay ko tos batuan mo to sa ko pa tos asa to sa ko basta kay kusog gag baha kamali gabagdo nga lingkod ko kay jot stress sa tagong tanan kay naman na maghangbi ko habatong isod sa kuan pawis ako yan ako rin bahay nila lagi ang anak nga laki ang anak tos Cortez nagbingaw dari mga tao ko diag isa ka po ni Simba ang isa to tos pikas bahay ang isa dadari nagbingaw lagi dari kay may nagmingaw sa dari kay may kurente kaya nga pa'y kurente magkatigo munta kaya na may TV na ang TV takluban nila man kaway kurente pati grip di ba kamadat ng grip o pinakabuan way kuan way kurente pagbagdo Disyembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril patakabuan ng way kurente sa grip nila well, sayang di ba ka na magaba kaya wala sa kurente o silin po nawalagay bayad do yung tigbazon nagpaapas man sa pakuni ka nagkurinti kay arong dagbintang makalamdag-lamdag nag-iza na nay kurinti iza kay naka itang kuni ka naman ng iza ha pero pala man maestalari kay pasig masunong tuig makabali din sa daan kay nabagang bayad daan yung tigbazon nakang hinay-hay tagad sa kuan gawan man niya dyan kakaning wazan niya, doon mas ang isa ka anak na laki. Makunik ka ng isang bahay, doon lag kurente, manang walang naglamdag dito dag kuan. Kan ay iladari. Kaya wala kurente tragiras ang anak lagi isa kay wala mo nasulibit kay berin nung makabayad, mo nang wapay kurente. Nagtina ko. Mawalang ginugunahan sa onas dani pa ko. Nagkalan gabring labunga. Kaya napukulan niya nang mahampasan na pagtanay unod. Launa. Ako naman nakapanghilod sa una. Abang labunga na balik na skuan. Kaya inalabunga na. Pati bratad. Kaya umapod. Mato na po ko sa Isidro. Sa kahaman. Maulit na po ko balik sa Alicia. Pero mga bata makiti kay sa kaapo. Panganihan nga po kay kuan malangin dyan na mas na may katungkula simbahan kay nag-choir man. Ang inahan po duwa diha. Bawa to katunong kasi babaw siguro na po di katungkulang riparipan nila. Tuskatan. O kita rin pagabot na mo. Dahil sa kabata rin kamay yung baji ang apong usa. Sakit ko na po isang may kamingawan na sa mga bata way mga uban na ni kay iza-iza lang pangabuagza. O ilaman po, ito katong laki kay dakam to, ngaron tag ko ano, may kurinti, maghikayin tag panihapon, kay hapon na. Tigbazon huling mo kaya dyan. Silid. Marinas naman na rin. Pauli ano rin? Padaksil pang kuloy, kaya na ko'y tanawan na to.
gamit cellphone di ko ano, di kontak. Magpay way cellphone na, nangawa ng charger. Dapat pa bang kamay hatag ni Bilita, nawa na po. Kasi mga pataagway, dagkang mga rin bay. Malaging pagos may ganib sa gauwan. Pag mapod, matukos ang Isidro. Maghatid ko sa biko, napakoy tuluman ng gamay. Nidalag to sa Isidro kada, basta mga tukular ko tuluman nun. Pangilis ko kurtina o kuan, pundahan o bedsheet, labhan, sa pag kumakauli.